Hello guys! Welcome to my vlog at kung bago ka pa lang sa channel ko, ako nga pala si RDS Vlogs at mahilig akong gumawa ng video tutorials. So for today's vlog, ang gagawin natin ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano ko ba ine-edit yung aking intro. So nakita niyo yung intro ko, yung glitch na intro. So ituturo ko yun sa inyo kung paano ba yung ginagawa. So, open nyo yung Kinemaster. Ang gagamitin natin na application ay Kinemaster. Okay, what you're gonna do is you're gonna create a new project or new video. Siyempre, 16:9 ratio. And then, kuha ka ng background na kulay item. Just isang background lang na item. And then, mag-add ka ngayon ng text. Okay? Mag-add ka ng text and then i-type mo yung iyong logo. Pwede rin naman na maghanap ka ng logo mo. Kunyari meron ka ng logo na naka PNG or yung walang background, transparent, pwede mo siyang ilapat dito. Pero ang ginawa ko kasi, naglagay ako dito ng text lang. Okay, so pabibilisin ko yung proseso. Okay, so yan. So, nakapaglagay na ako ng dalawang text. Ngayon, ang gagawin natin ngayon ay export natin siya. So, export natin ng mga 1080p. Yan, export natin. So, ang ginagamit ko nga pala ng Kinemaster is yung nakahack siya. So, pwede ko siyang i-export ng walang ng mataas ang resolution. Pwede ko siyang export ng walang watermark, yung ganun, and lahat ng feature niya ay open. Kung gusto niyo malaman kung paano i-download ang Kinemaster ng libre at nakahack, punta kayo sa isang video ko na ilalagay ko sa link sa taas or sa baba. Okay, going back to the tutorial, so punta na tayo dun sa may home screen ng ating application, then create tayo ng another project. Of course, 16:9 ratio ulit. Ngayon, kukuha tayo ng ulit ng background and then kulay item na background. Then, kukunin natin yung footage na ating ginawa, kung saan ba yung nakasave, kung saan natin yung na-save. Right, ang dami palang files sa aking phone. So, hanapin natin siya. Okay, so ito. And then, click natin yon and mag-add mo siya sa timeline and add tayo ng another background na color item. And there, meron na tayong, pwede natin siyang lapatan ng glitch. So, click natin yung check. Yan. And pa-play natin to guys. Para yung pagpasok ng video or ng salitang RDS or ng logo ninyo, hindi masyadong matagal. Yan. Okay? And then, pa-playin din natin to. And to make it more interesting, lagyan natin siya ng konting split dito. So, how do we split? Of course, we know it. Okay. Split at playhan. Now, lagay na tayo ng ating glitch na transition. Display glitch. And pwedeng mamili ng 1. So, na-download ko itong glitch transition na to sa store, sa Kinemaster store. And then, add pa tayo ng iba pang glitch. Okay. Okay, I think that's better. Now, try natin i-preview. Okay, I think that is better. Okay, now maglalapat na tayo ngayon ng ating sound. Pero medyo may mga ilan na akong babaguhin dito. Yan, I think that's much better.
Kung ano sa tingin nyo guys yung maganda para sa inyong video, yun yung gawin nyo. Okay. Now, maglalagay ako ng sound. So, nag-download lamang ako ng glitch na sound sa YouTube. So, you can choose your own sound. Pero ilalagay ko na rin yung link ng nilagay kong sound dito. Ilalagay ko siya sa description. Okay? Sorry. Audio. Okay, so I'm going to download ko ng glitch sound. Okay, medyo ito. And then, maghanap tayo ng part ng sound na we think is good. So, tingin natin ay maganda. Okay, so let us see if it fits. Kapag gagawa kayo guys ng video, huwag kayong matakot na maging experimental kasi dun yung matatagpuan yung maganda pa. Okay, I think that's good. Let us see it again in a bigger preview. Okay. Okay. So medyo hindi sabay yung sound. So isabay natin siya. Yan. And then, I'm just gonna delete this one. Okay. Medyo OA yung sound. Medyo pa-i-clean ko to para medyo gumanda naman. At medyo sumabay siya. Okay, I think that's better na. But we need a little bit of adjustment with this one, with the sound, to make it more appealing. Okay, that's all. Now let us export it again. And thank you guys for watching. I hope that you like my vlog. And pag-subscribe na kayo kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe. And turn on nyo na yung notification bell. And i-share nyo na rin sa inyong friends. Thank you guys and goodbye.